When the Spaniards came into our land, Philippine skies darkened by the Spanish tyranny. Filipinos were oppressed and suffers the yoke of the Spanish misrule. But in the picturesque town of Calamba, Laguna, in the moonlit of Wednesday night, June 19, 1860. Kaya mo yan, Nay! Irina! Ay! Irina! Isidora! Jose, tanggapin mo ang biyayang ipinagkaloob sa iyo ng buong nagkapal. Tumindig ka na ng pagmamahal at natakot sa Kanya. Ginoo at ginang, pagkaingatan niyo ang bata rito sapagkat balang araw mag-isa siyang dakila. Pipi, anak! Tuturuan kita tungkol sa alpabeto. So, makinig ka, ha? So, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. May isang gamo-gamo na mahilig lumapit sa maliwanag na apoy. So, binalaan ng inang gamo-gamo na huwag lumapit dito. Ngunit, nagpumilit ang... Ano pa ang sinasakyan? Ay, huwag kang mag-alala, Pepe. May motorsiklo dyan sa kalsada. Yun na lang ang sasakyan natin. At saka, sa araw na ito, ihatid na kita sa paaralan. Doon, mag-iingat ka, makinig ka sa mga guro mo. Opo, kuya. Malayo na po ba ang binyan, kuya? Hindi naman gaano. Pagkatapos ng kabundukan dyan, andyan na yung binyan. Nais mo na kayong makilala. O ikaw? Alan E. Villa, senyor. Ikaw? Danilo Bartolomeo, senyor. At ikaw? Si Pasio Rizal, senyor. Marunong ka ba magsalita ng Espanyol? Kaunti lang po, senyor. Sa Ingles? Mas kaunti po, senyor. E paano naman sa Latin? Pinakaunti po, senyor. Nagpapatuloy si Rizal sa kanyang pag-aaral sa binyan. At tuwing Sabado, siya ay may maraming ginagawa. Isa na rito ang pangangaso. Anong ginagawa mo, kuya? Nagbabasa ako, Pepe. Bakit ba napareto ka? May kailangan pa ba sa akin? Mayroon niya, kuya. Ano yun? Kuya, ngayong natapos ko ng pag-aaral sa mataas na paaralan, is ko sanang ipagpatuloy ito sa ibang lugar. After his conversation with Marcelo del Pilar, Rizal immediately went to Madrid, Spain. In Madrid, Spain, Rizal met a girl named Consuelo, and Consuelo fall in love with him. A month from his second homecoming, Rizal founded an organization called La Liga Filipina on July 3, 1882. Rizal was arrested and escorted to Fort Santiago on July 6, 1892. Based on documents and testimonies, Rizal chose his defender named Lieutenant Luis Travial de Andrade. Unfortunately, the trial was over. General Polavieja signs Rizal execution. On his last 24 hours on earth, Opo kayo. Mga kapatid, alam mo kung ito na ang huling araw ko dito sa mundo. Kasi sa paalam na. Maraming salamat sa lahat na yung tulong. it was exactly 7 a.m. He died in the bloom of manhood, aged 35 years, 5 months, and 11 days on December 30, 1896.